reaction. So ibig sabihin, dalawa lang yung gumagana, yung cylinder number 4 saka number 1. Yung 3 and 2 hindi gumagana. Ayun, welcome back mga idol. Magandang umaga. Ngayon may titingnan tayong makina. Medyo masama yung andar nito. Kaya titingnan natin kung anong problema. May misfire siya. Yan, ito, nanginginig. Yan, titingnan natin yung dalawa. Yung dalawa. Yan, medyo tapos maingay. Ayan, nabuka mo yun. Okay. Ganyan yung ano, para makita natin kung saan cylinder na hindi gumagana. Yan. Huwag mo takpan. Alisin mo yung kamay mo. Alisin mo yung kamay mo. Yan. May diesel siya pero walang reaction yung makina. Yan, so ganyan makikita natin siya. Yan, walang reaction. May diesel yung malabas pero walang reaction. So tingnan natin yan kung pwedeng yan, meron. Yung number 1 to. Yan. May reaction. So ibig sabihin, dalawa lang yung gumagana. Yung cylinder number 4 saka number 1. Yung 3 and 2 hindi gumagana. Walang reaction pag binuksan mo. So titingnan natin yan. Pwede maging patayin mo muna tao. Ayaw mo na. Medyo maingay eh. Dito, ayun, lumago na yung singawang balbula. Titingnan natin ngayon kasi walang reaction. Pag binuksan mo yung 2 and 3 na cylinder, walang reaction. So pwedeng sira yung injector. Titingnan natin yung injector. Saka check natin yung valve clearance o baka tukod. Yun, tara. Umpisa na natin yan para matapos ka agad. Medyo maaga pa para ayan. Yun. Grabe kitang tutok, Charlie. Shout out da sa Binggawan, Iloilo Ardis Toto, DNA Brothers. Ito yung nangyari. Ano to? B-vlog to, B-vlog. Yan, so titingnan natin ngayon mga lode kasi maraming dahilan yan bakit na misfire yung engine. Posibleng injector ang sira niyan. Hindi kaya yung valve clearance, tukod o di kaya ang pinakauli niya, posible mekaniko ang sira. kaya to yun, babalitan na mekaniko yan. So titingnan natin, pwedeng yung valve o singaw na. Maraming dahilan bakit nag-misfire yung engine. Yan. Yan, nabuksan na yung toto ngayon. Kita nga, bigyan natin pag nabuksan na. Nabuksan yung toto yung valve clearance. Una namin gawin ngayon, titingnan namin yung valve clearance. So maganda ba kasi parang ano siya, singaw. Yun yung unang titingnan natin. Mamaya na yung injector kasi baklasin natin yung injector pag okay yung valve clearance siya. Tatanggalin natin yung injector. Tingnan natin yung spray pattern niya. Yan. Para malaman natin kung bumubuga ba siya o bumuga kaso mahina, ganon. Okay. Batigan mo. Yung nagaraan bago dinarget. Bukuhin mo na yan? Ano mo sa dito? Patay yung dalawa. May ingay. Aliado eh. Patay pala yung kalubing yan. Kumahaw yan. Dito na ako ha. Yan, ngayon, ikotin natin yan. Ano natin, ano natin yan? Compression number 1, top dead center. Yan. Ano ba natin may ano yan? Pastilan yun. Yan, ito lang mahulog. Oh, yan na
natin yan. Iikutin natin yung makina para i-compression number 1 natin. Top dead center. Yan. Yung 30. Using yung 30. Turun po yung 30. Tingnan muna namin yung kuan, valve clearance. Kasi patay yung kuan eh. Dalawang piston. Buti mo kayo tao, big video mo tao. Sige. No? Hindi, buliktad yung ikot. Hindi, tama yan. Clockwise tayo. Yan, paano ba natin ma-itap sa uno yan? Paano na, saan tayo titingin sa ng valve? Yan. Ito yung tinatawag na overlap. Ito yung exhaust. Ito yung intake. Yan, ito. Ang pag-adjust niyan Tingnan mo. para may ono, end of exhaust, beginning of intake yan. Yan, gumagalaw yung exhaust pataas. Tandaan lang to, lapit na yan to. Sige pa. Hop! Yan. Yan, titingnan natin yung uno yan. Naka-compression number 1 yan. Top dead center yan. So may clearance siya ngayon. Check natin yung iba. Tingnan mo Ano na to? natin. Shortcut lang yan. Dalawang ikot lang tayo para mabilis. Okay. Oh, parang sobrang luwag naman yan. Luwago. Uy, luwag yan to. Luwago. Maluwagin. So maluwag. Tingnan natin yung ngayon. Saan yung ano ko? Yan. Maluwag yung clearance. Check natin. Ano yung 20, 12 yan. Ayun, ano nakalagay. Ayan. Oh. Hindi, wala yan dyan. Andito yan. Yan. Tingnan natin dito. Ito mga idol yan. Nakikita natin dito. Yan. Andito yung valve clearance yan. Yan. So, yan. Yung sa intake, 12 in. Yung exhaust niya, 20. O, yan. 20 in. Yan. Yan ang kagandahan nito kasi mga unit na to. Kasulat talaga dito sa mga hindi na kailangan mag-anak ng manual. Yan. Tingnan natin. Ito lang tayo ngayon. Okay. Tapos 20. Ito, dito kalawali na ito. Ito 20. Ito, back tines. Wala akong back. Sa barko, wala na. Exhaust na tayo. Pagkutin. Ha? Ayos lang. Ayos lang. 20 yan? Tik. Okay to. Okay. Ito isa.
ano lang tayo, yan, compression number 1. Dapat kung ito, intake number 2 tayo, yan. Intake number 2, dapat sa number 3, exhaust tayo. Yan. Yan. Kasi shortcut lang yan, dalawang ikot lang tayo. Ito, tukod. Yan, tukod yan. Yan yung hindi gumagana, di ba? Oo. Oo. Yan, adjust mo ngayon. Yan. Oo. Yan. So tapos na tayo ngayon sa uno. Yan, iikutin na naman natin ulit 4. sa 4 tayo. Yan. Teka to, muna tayo. Exhaust, intake, saan yun? Intake, exhaust number 3, yan. Ngayon, i-adjust natin ngayon. Teka lang to, umuikutin to. Ito na, dito tayo ngayon, iikutin natin, tapos, ito na naman, exhaust, intake, exhaust, Ito. asan na yun? Ito tayo. Exhaust, intake, Tapos intake naman. tapos intake, exhaust. Yan. Yan yung ano niya, dalawa yung. Teka lang to, guhitan mo to para di ka maligaw to. Guhit. Traffic clearance. So, ayan mga idol. Yan. Kasi wala tayong pointer. Ngayon, lalagyan tayo na maglagay ng pointer para mailagay natin siya sa top sa number 4. Doon din tayo tatapat yung guhit na yung ginuhitan ko. Yan. Hindi makita yung kabilang guhit, itim eh. Yan. Okay. Teka lang to. Guhitan natin to para makita ng mga viewers natin. Yan oh. Bakit walang ilaw? Yan. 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 Tapos guhit tayo dito. Lagyan natin ng guhit yan. Kasi walang pointer yung pulley. Tayo na maglagay ng pointer. Dapat pag na-4 natin yan, tatapat din natin sa guhit na yan. Kasi naka-uno na yan. Yan, guhit na yan. Kung saan siya nakatapat sa uno, dyan din yan sa 4. Yan. Para ikotin natin. Okay. Yan. Dandahan to. Yan. Yan, makiat na yung exhaust. Yan. Okay. Yan. Tapat na? Oo. Yan. So, ayan. Ganyan lang kadali. Para di tayo maligaw. Yan. O, ayun, may guhit tayo dito. Kanina sa puno, ginuhitan natin yan. Yan. Pag i-4 natin, tatapat din natin dyan. So, ayan. So, ayan, naka-4 tayo. Para pareho yan. Hindi ka maligaw. Pag walang guhit yan, hindi pareho yung adjustment mo yan. Exhaust muna tayo. Ganun yan mga idol. Ganyan din sa mga Tapos din 3 cylinder. Tapos din Kailangan guhitan mo. Tapos. Hindi na pinafunction yan eh. Tapos din yan. Yan. So, pakod. Okay, atay. Oh, tingnan mo, mapapansin mo to. Oh. Tingnan mo, maiksi lang. Oh. Dito sila gumawa nito. Ito dapat tapos. Kaya na ako yan. Yan, ganun lang mag-adjust. Pag mag-adjust tayo formula, walang pointer sa pulley. Kailangan pag nakauno, guhitan natin kung saan na nakauno para yung pag-adjust natin sa 4, ganun din sa guhit na yon, guhitan din natin. Ganun din sa mga 3 cylinder. Yung 3 cylinder naman, ano yon? Wala kasi yung 3 cylinder dito, hindi pa nakagawa. Papakita ko sana kung paano mag-adjust noon. Tapos din Paano guhitan? Patayan. Hindi, dito tayo to. Tama yan. Dito tayo. Ito tayo. Apat? Oo, tama yan. Ano yun, decrease naman yung ano doon. Kung yun dito, 360 degrees, yun, hatiin mo sa tatlo yung 360 yun. Guguhitan mo siya para
i-adjust mo na isa-isa yung 3 cylinder. Yun naman. So, yan mga idol, abangan nyo lang kung magawa tayo ng 3 cylinder. Yan, para di mo ma-miss yung video na yon, yung abangan mo na 3 cylinder. Pakipindot na yung subscribe. Tapos, pindutin mo yung batingting yan sa gilid, yung all, para pag nag-upload ako ng video, papasok yan sa iyo, ma-notify ka. Yan. Kasi yung ibang mga makina kasi may ano yun, may pointer sa pulley o di kaya dito sa may flywheel. Ito wala siya. Kaya ikaw na lang maglagay ng pointer para sure talaga na pareho yung adjust mo ng valve. Ngayon, titingnan natin kung mawala ba yung misfire niya. Pag di pa rin nawala yan, injector na naman tayo. Sakol muna natin. Takpan mo ito. Sige, kutin mo muna para I-recheck muna natin. Oo. Yan, kutin natin ulit para sigurado kung A few moments later. testing natin, may ano pa rin, may nanginginig pa rin yung makina. Tingnan natin ngayon yung injector. Yan, tanggalin natin yung injector na yan, yung dalawa na yan. Yan, yan, ito 2 saka 3. Yan, yan, ito palang makina na to, Jutz to, Jutz D2011. Yan, yan, D2011 L04. Yung L series yan. Yung 04 yan, number of cylinder. Yan. Idol yan. Yan. Ika lang ha. Yan. Ito yung injector. So nakita natin kunti lang yung nilalabas na diesel. Yan. Bakit may X yan, oh? Kasi na, yan. Kunti lang yung diesel. Ngayon titingnan natin yung maganda yung buga yung sa number 4. Kukumpara natin siya kung mahina talaga, o tingnan natin yung pattern sa number 4. Yan, ito. Dali mo yung number 4. Yan, tingnan natin itong number 4. Ito yung gumagana na injector. Malakas. Sige to. Mulit to. Mulitin mo to. Yan. So malakas. Ito yung cylinder number 4 tsaka number 1. Ito yung gumagana. Pag binuksan natin, may reaction yung makina. Yung kanina tinesting natin, yung cylinder number 3. Yung tiningnan natin yung pattern ng diesel, mahina siya, kaya pag binuksan natin walang reaksyon, so kinukulang ng diesel. So palitan natin yung dalawang injector, 2 and 3. Yan. Kuhan mo nga kay kuhan kung mayroon siya. Yan. Yan, so gumagana, maganda yung buga ng number 4 saka number 1. Hindi na natin testing yung number 1 kasi ito yung gumagana kanina saka number 4. Nakita na natin sa number 4 maganda yung buga. Yan, papalitan na natin yung number 2 tsaka 3. Ngayon nakahanap tayo ng injector kung may available na ganito. Kung wala, hahanap pa rin tayo. Marami yan sa ibang unit. Yan, push muna natin, hanap muna tayo injector. So ayan mga idol, nakakuha tayo ng injector, bagong calibrate yan. Yan, dalawa. So ito yung papalit natin ngayon. Hindi na natin titingnan kung ano yung pattern nya ng diesel. Yan,
Nakapit na natin diretso yan. Galing calibration yan, dalawa. Yan, papalitan natin yan. A few moments later. Pinanda na natin. Ganun pa rin. Nag-spray pa rin. Tapos napping. Yan, titingnan natin ngayon. Susubukan natin na yung sa cylinder number 4 na injector, lilipat natin sa number 3. Malaman talaga natin. Kasi yung nakuha namin yung injector, hindi siya magkatulad ng mukha yan. Baka sa ibang model na makina siya. Yan, pagpalit namin ngayon kung gumagana. Pag hindi pa rin, malamang sa valve na yan. May singaw yung valve. Pati sino, palitan yung mekaniko. Pahinga muna tayo kasi nagpatawag ng meeting yung mga moder. Ano yan, titingnan natin kung good news ba o bad news. Tara to, tigil muna natin to. Pamana natin yan. Medyo ano yan. Pause. Pause muna natin. Tuloy natin mamaya. Hindi na natin kung ano talagang problema nito. Okay, ginawa na natin. Dalawang ano na ang ginawa natin. Yan. Yan. So, ayan, nagpalit tayong injector. Ganun pa rin yung problema. So, ngayon, tinanggal ko yung injector ng number 4. Pinalit ko doon sa number 3 kasi yun yung number 3 saka number 2 yung may problema eh. Ngayon, pinalit ko yung injector, nilagay ko dito sa number 3. Ganun pa rin yung nangyayari. Misfire pa rin. Ngayon, sinubukan ko dito para makita talaga yung pattern ng buga ng injector. Yung injector kinabit ko dito sa labas yan. Kung nakita nyo yung video kanina yan na yung buga, pag kinilagay ko dito sa number 3 na injection pump, humihina yung buga. So ibig sabihin yan, ito yung may problema niyan, yung fuel pump nya o yung injection pump nya. Yan, ito. Ngayon titingnan natin yan. Itong dalawa papalitan natin. Hahanap tayo ng ganito na magkapareha yan kasi iba-iba yung pareha yan. Ito, series C. Yan, C. Yan C. Dapat kukuha din tayo ng C. Yan, C, pareha C yan. Yan, magkaiba yan kasi pag di nilagay natin dyan, hindi pareha yan. Sa ibang unit na naman, ibang makina yan, ibang model yan. Dapat pag C, hindi makita. Yan, dapat pag C din yung hahanapin natin na injection pump. Yan, so ganun lang. Titingnan natin yan. Palitan natin yung dalawa. Yan. Kasi nagpalit tayo injector, ganun pa rin eh.
yung misfire, andyan pa rin siya. Yung jerking ng makina, yan. Yan, papalitan natin yan. So maraming dahilan bakit nagpalyado yung makina. Kailangan isa-isahin natin. Yan. Tara. So ayun mga idol, natapos din na pinalitan namin yung injection pump. Yung injection pump talaga yung may problema. Nagpalit kami ng dalawa nito. Yan. Yan. Boss, di ko na na-videohan yung ano kasi may video na tayo niyan kung paano isaksak yan. Kung paano i-timing yan, may video na tayo diyan sa doon sa mga una kong video, mayroon na tayo niyan. Yung jut sa engine yan. Yan. So, yan papandarin na natin. Pinaandar na namin, okay na siya, hindi katulad kanina na sobrang ano talaga siya. Dito, andar ito. Yan. Yan. So, hindi na nanginginig yung makina, hindi katulad kanina na nanginig talaga siya. Yan. Okay na. Okay, takpan mo na to. Yan. Yun, natapos na din. Pwede na to, ililinisan na lang konti tapos release na. Say hi. Say hi to Pakistan. Yan. Yung electrician namin dito, mga Pakistan. So, hanggang dito na lang muna mga Lodi. Yan, to, mag-hi ka to. Yan yung kasama ko si Toto, mga taga Bingawan, Iloilo Yan. So, hanggang dito na lang, hanggang sa sunod na kabanata. Sunod na kabanata daw. Yan. This ain't over.